si, si Duterte nga boda si Gordon sige ang bangbangan. Bangbangan supay gatungtungan. Oy, baman nga ang interpretasyon nindang meaning sa inda. May kanya-kanya talagang meaning. Happy birthday po kay Ray Malaya. Oy, sa mga birthday celebrators natin Ray, amigo. Birthday pala mo niya ni Ray na Malaya. Tabi, happy birthday sa mga may birthday ngunyan pong aldaw. Ray Malaya, happy birthday To you, happy birthday to you. Anda pong tapalan, yuman ang dali. Happy birthday Tapalan mo. to you. Yes. Yan nga yung announcer nan, matabilon nga, tapali doon ngimot kahan. Paki, para kay Vice Ganda, beng, beng, beng. Okay. Sige po, reaction tayo. Ang bangon dapog, pararihas po yan. Salamat. Alright, bangon o kaya bay parariho sa kamalig parariho databe ha. Sabi ni Mama, bangbangan takalamang nga bangbangan takalamang nga Happy birthday. di para may nag-text pa bangbangan dapog or bangon. Yes. Bagong kasalon baka paggaga hiling may dapog. Ano man ini man na fight man kay ini man na. Ano man ini fight mo 9284. So mga bagong kasalunda pagkaaga mailing mo may dapog na ano ng sapayo. Happy Ito man ni Manny. Totoo yun nagdadapog kaya ano ng ang girl. Punta daw sa Angel. Totoo yan. Ang mga bagong kasal pagkaaga nagdadapog kaya ano ng sapayo. Totoo. Atan nata. Makulog ang sintido. Happy birthday to you. Digdi po sa ginumatan ang dapog kung diin ang bangbangan ang pinagamit yung kahoy, meaning dirty kitchen. Yes. To you. Okay, very good ka, dirty kitchen. Aram po nindo. Totoo lang tabi, Madam Veron Gomez. Iba ang luto sa kahoy, Manny, kumpara sa LPG. Kaya kung nagigiba ako kay dirty kitchen, gusto ko daw ang luto sa kahoy, Manny. Ikida ko na gusto, Manny, may experience ka. Iba ang luto sa kahoy kumpara mga tugang sa luto sa LPG. Di ba? Ito. Okay na? O sige. Ilingon ta muna kung may mga reaction. Sandali lang, Jim, Hindi ka magaro dan, Jim. Tapareport ta ka. Ilingon ko muna sa mga nakatutok sa Facebook Live. Tapos pagkaagat ng programa sa Anhapot. Dapat pala, Angel, ka na magbabasa ka reaction sa Anhapot pagkaaga. Di ko na nagkakabarasa. Kadakol kaya ang kuan, ang kadakol ang ang reaksyon. Di ko na po nagkakaarabot lamang iyan. Anhapot. Hello, good afternoon. Masiram ako nga, nagluluto ako sa kahoy. Kapag linuto sa kahoy, masiram man lasa kan maluto. Totoo, Migo. Masiram talaga. Totoo yan. Nabigsabi mo. Pero masan ako, pero may LPG ako. Kaya lang nakulong din kahoy sa likod. Kaya nagluluto ako sa maluto, sa kahoy, pag sa ulam, sa LPG na. Oo. Okay man ang God. Yun, masiram mo pa na talaga. Sandali magkakayaon ka sa bulon. Iyo po. Yan ang po yan. Okay. Salamat po. Okay. Aramonta daw. Ay, may apat pa man sa ng comment sa hapon pala, no? Sandali lang, Heaven Oligna. Good afternoon. Lenny Pins. Ano ta Lenny Pins ang text mo? Janice, ang bangbangan Kuya Henso napwestuhan san bangon ang bangbangan sarong parte kan dapog po. Okay. Sir, good afternoon po. Masiram na hapon. Kaunon an sinaman. Yan, sabi ni Lydia. Sinapna gayod Lidebeth Balbin Apin. Selbelbert Perinya, maray na hapon tabi dyan sa Huvillar Albay. Maray na hapon tabi Sir Wilbert, long time no see. Angelo Marcaida, magma-happy Monday Kuya Hen. Pagrit naman po kina Lowin Nodado at Donya Randy Magdasok. Gabos na mga taga Tinigiban Kamalig Albay, Siring Manso,
Nolia and Marcaida family. Okay. Masiram na hapon kung may isasapna, sabi ni Michael Alagaban. Okay, sige po. Paki-share na lang mga friends. Kasatuya tabi na Facebook Live. Ngunyan pong aga hapon sa tuyang mga parantabay. Si Jimmy nasalita, may dagdag na report. Jim, good morning. Good afternoon, Jim. Yes, salamat BP. Maray na hapon, yung kita niya nakatutok ligdi sa Comelec sa siyudad kan Ligaw. Aros kompleto na ang line up kan National Unity Party pon sa mayor, vice mayor down to councilor, city councilor ligdi sa Ligaw City Tabi. Yung digdi si Vice Mayor Pedro Sedilla, siya na pa taramon nga ito pansayang kan na line up nila. Si BP Henry po sa aktor sa DCGB tabi, Vice. Good afternoon, Hello, guys. Si Henry po. Hello, Henry Yes, Masida. sir. Good Ang lalaking day no umaga. Salamat, Vice. Sige na po. Okay. Pwede po maraman ang line-up nindo. Ngunya na nag-file sa Comelec. Good afternoon tabi sa imo, Henry, sa mga nag-aantabay dito sa DCGB. Opo. Siguro na po nag-trial na ang dalagan po sa grupo mi na mayor, yun po si dating congressman, dating governor, dating mayor ng Ligaw, si ang Dr. Fernando V. Gonzales po. Ayun, okay. Ang samuyang vice mayor po, ang sa imong amigo, si Pedro Sedilla, di naman po madalagan as vice mayor, Oho. kundi ang madalagan nyo na vice mayor, si Councilor Yip David na po. Okay, okay. Sa mga kagawad tabi, yours truly, si Pedro Sedilla, Oho. si Ana Manlangit, si Mado Manlangit, Oho. si Albert Bichara, Jorlan Buello, Pia Monasterial, Opo. Felipe Alday, Oho. Steve Gonzales, Oho. Sherwin K. Singh, ang Sepa Susaro, Sisay po. si Manny Ribaya. Maniri. Sisay po ito. Sisay po ito si Kwan, itong Bitsara na apelyido. Si Albert Bichara. Akit tabi ini ni Governor ni Gob Al Bichara. Aki ni Gob Albitsara. Gusto bihon, tama sir ang pakasabot ko. Ganun nagkasundo na si Bitsara and Gonzales dyan sa Ligaw. Ayun. Ay, ano yun, ha? Pero yung nagkakasundo. Pero yung nagkasundo, oo. Pero yung nagkakasundo. Yes. Pero katabi sir, anong kwan mo, ang plano mo? Tapos ka ng term mo? Diamond po, one term lang akong councilor, vice mayor mo yan, mabalik ako sa councilor. Ay, sure na So, yan. Sure na yan namang gagana ka na konsyal. Thank you, Henry. Hindi sila type na may ang incumbent, tapos apat kaming malaog na bagong konsyal. Okay. Ako, si Pedro Sedilla, ang bago, si Albert Bichara, si Joran Pello, saka si Steve Gonzales. Ay, very good. Anong partido po kamo tabi? NUP tabi, Henry. National Unity Party. Ombo. Sisi ang direktang Yan ang kayo sa partido ni po. Sisi po ang direktang head kan sa Manila sa national. Ang kwanmitigil sa probinsya, yung si Congressman Didi. Iyo, opo. Sa national po sisay. Sorry po. Sa national po sisay ang direktang head kaan. Sa national, siguro si Juan si Speaker. Oh, baka ba na sukay Sara? Iba man ano? Iba man ito. Nagbaman ka Sukay Sara, parang sa Hugpong ito. Pero naka-affiliate lahat Iyo po. sa iba-ibang Oo. partido. Okay. O di sige po, future city councilor, good luck po sa sendong plano. Okay, dyan sa Ligaw Henry, City. salamat man sa pagtawang oras sa Muya. Sige. Apo. Sabi si Jimmy, salamat man. Yes. Salamat tabi. Welcome po. Okay, Jim. Okay, so yan tabi BP. Mga nag-file and ongoing nagpa-file pa dito
sa Comelec sa Ligao City. Aha. Di kini pinag-ipot na BPP sa itaas na particle sa Gunang Balungsod. Jim. Sa baba. Go. Jim, bago sa karaw. Go. Ang politika talaga may nagbabago man, nag-evolve ba di? Iyo. Kung ititrace mo kumbaga history, ang Bitsara Boda Gonzales kan mga panahon baga, pero may magkalaban yan, di ba? Blood in water. Oh, sungon niya ng mga new generation and old generation. Naling mo na nagkasurundo, magayon man na development niyan. Magayon na development. Magayon na development sa sarong lokal na Inibahan gobyerno na. pati ka sa bago. May iwasan Inibahan na. pati ka sa... Oh, Inibahan ka sa bago ni kung Oh. Mayor Nando Gonzales, si Albert Bichara yes, di ba? sa pagpal. Sabay sinda. Oh. Sumaputi ini. Pregnant kayo ni Jimmy, pirang edad? Tabag, kuhan, hobin pa, bagong graduar. So aki ko kaya, may kaklase dyan sa, ako yung naskaito na Bitsara. Halos ka edad niya 21, 22, 23 anyos. Ano ka ng edad? Bakit? Yeah, okay. Sige, good luck na lang. Magayon na development ta. Dahil nang iriwal sa politika, nagkasurundo kami. Yan na nubito. Maging matrangkilo sana. Yes, yes. Tarawat. Oh, Ikaw okay. panig nakalinya, dating konsyal, batang baking, Kagawad Manuling Garcia. Oho, okay. Independente ni Tabi Pipe. Independente siya. Independente. Okay. Okay, so yan Tabi Pipe. Haros sunod-sunod na yun sa kada, madali na baga, sundong October 8. Kada munisipyo, pinagkukuha na niya to na mga nagpaparail. Yes, yes. Tututukan niya to ang kada Comelec. So yan Tabi Okay. Pipe. Sa tayo mga dagdag na informasyon from Ligao City, Jimmy Nasalita din si GB News. Salamat, Jimmy! Sa report, hali po dyan sa 3rd District Canalbay. Di ba, it's a tara, bago sa karaw, kaya naput ko si Kagawad, si dating Vice Mayor, ever since, kahit itong mga panahon, kung talaga, matindang politika dyan sa Kwan, sa Ligao. Ang Bitsara Gonzales talaga, magkalaban na mortal yan pag-abot sa politika. Malangan ikat, may mga joke yan. May mga joke yan kan mga panahon. Pero ilingon mo niya na, so new generation of Bitsara and all mga sara kung Nando na madalagan bilang mayor, nagkasurundo. Nagkasurundo para po sa politika. Diba? Sabi nga ni Architect Leo, in the Philippine politics, no permanent friends. Iyo ba gani? No permanent enemies. Ilingay yan na, di ba? Look at what happened in Legazpi. Di ba? Look at what happened in Legazpi. Di ba? Di ba? Magkasarabay dati sa partido, nagsarabayan sa Sanggunian, di ba? O maski po ang madalaga na Vice Mayor, nagkasarabayan, di ba? Walang permanente talagang amigo, walang permanenteng kasurog. Di ba? Ang sitwasyon kang politika talaga, no? Arugan ang sitang kwanta sa only that, only the same. Saro lang nga ang parareo dyan. Sabi kan mga, di ba? Sabi kan iba, only nga the same. Saro sa na nga ang pareho dyan. Personal interest. Hi. Lol. Di ba? Kung ano man na yan, ang mga personal na mga interest na yan, we do not know, mga tugang in the future, kung ano ang magiging futuro sa mga arugan na sitwasyon. Di ba? Good morning, Henry. Tama ka. Iba ang luto sa kahoy at LPG. Mas masarap ang luto sa kahoy, sabi ni Ronnie Cerezo ng Bacoor. Maulan na hapon, Kuya Henry. Always nakatutok sa DCGB. Nakakaalis ka ng pagod. Ingat po lagi. Salamat. Good afternoon kay Lola LC Grisha. Yan. 93 years old na. Uy, Lola LC. Good afternoon po sa imo, ha. Grisha. Good afternoon po, ha. May nakatutok sa programa na. Salamatan po, Lola. Marain hapon tabi, ha. Boda pabati kay Pai Elias Cosa na nakatutok sa imo ngunyan na fiesta sa Barangay Batang Ligao. Sabi ni Paulo Cosa. Salamaton ha. Kadakulong kitang mga paradangog ng mga senior citizen. Iyo pagalingon mo, Henry, correct po ikabo da so nag-text mo na talagang sa mag-aramigo sa politika talaga, maski nga ni magturugang nag-iiriwal.
maski magpamangkin, mag-aragom, nagkairiwal, yung mag-ano, look at sa mga binays baga sa Makati, na Malaysianin doon mga binays, di ba? Sa Kamsur, mga Villapuerte, di ba? Sarong pamilya yan. I do not know nga ni kung genuine ang iriwal ninda, whatever, pero yan po nagluluwas, ha? Just for the restaurant. Di ba? Ang mga, sabi kan texter ta, anong man ang bagohon sa Legazpi, asinsado na personal interest talaga, ay, 2175. Sige, Singson versus Singson sa Ilocos, Vice Governor ang Singson, ang mga Singson laban, ilinga sa Ilocos pala. Pareho Singson. Maray na hapon tabi, di ba? Marina magmerinda, di ba? O sige, sandali lang ha. Apunanta daw ang pag-asa, tabahaga daw kita ki-forecast mga tugang ta. May kwan baga, may maraot bagang panahon, di ba? Na silani, aramonta daw mga tugang silani, kung hain silani ngunyan. Good afternoon tabi sa mga nakatutok tabi sa Facebook Live, pakishare na lang mga friends, may lang hata. I-check natin ang Pag-asa Legazpi kung Pag-asa, yan. Aramonta daw ang kung hain na sila nita kasubago, mga tugang, signal number 1 po ang pagkabangakan Masbate. Ang kabangakan Masbate, signal number 1 tabi, mga tugang sinda. Alam mo daw kung napasain na si Lani. Lani. O garing day nag-ringing lang ano yan ha. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, Bossing Melvin. Opo, Si Henry po, makikumusta lamang kami. Kumusta sila nita? Kasi bagong aga baga po, signal number 1 so kabanga na partikan Masbate, itong facing facing Samar area. Kumusta ang development niyan tabi Sir Melvin? Opo, Sir Henry, marhay na pagkahapon po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB. Asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunya na petsa October 4, 2021, sa aldaw ning Lunes ng pagkahapon. Ninang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na Silani ay nasa may bahagi na ng Olango Channel at pasiring na sa may Central Cebu. Kasi kasabagong alauna ning pagkahapon, ang Centro Can Tropical Storm na Silani ay kalkulong nasa may costales na ng Jatape, Bohol o nasa coordinates na 10.2 degrees north, 124.1 degrees east. Opo. Taglay ang kusog na duros na abot sa 45 km per hour halani sa sentro, at then pagbugso ning duros na abot sa 55 km per hour. Naghihiro pa siring sa Sulnopan sa rikas na 20 km per hour. Ito pong naturang bagyo sa ganyan po ay nakaka-apekto po sa may Kabisayan, particularly sa may Mindanao and then ditim po sa Bicol. At ito pong low pressure area na po ito ay nasa natin na mapapanatili niyang sa iyang pagiging tropical depression hanggang sa makabot po siya digdi po sa may parte mangkang Palawan, at pagluwas niya po sa may West Philippines ay pwede po siyang magkusog pa into tropical storm din o kaya ay severe tropical storm. At ito pong baging ito ay pigilaw man na maluwas sa Philippine area responsibly by Thursday, kundi po magabago yung iyang tracking ng Pag-asa po. Yes, makakapekto po ini sa buong, alimbawa nga yung parting Sorsogon in Albay, tabi Sir Melvin. Opo, ito po sa ngunyan yung trap ng low pressure area po ay nakaka-apekto Ining po. oran ining oran na ini, parte na kan bagyo. Opo, parte na ining oran no ni actually parte po ini ng Intertropical Convergence Zone o ITCC, kasi itong naturang bagyo po ay nakapalaw po dito sa dito sa Intertropical Convergence Zone o ITCC. Okay. So tama ba gari ang ma-experience talang digdi habang nagrani ang bagyo oran tabi Sir Melvin? Opo, Sir Henry, tama po yung nga po, kasubanggi pa po kita piguuran o halos. Kaso
bangging mga alas 10 hanggang ngunyan, halos yung trap na ang nakaka-apekto ko ni netong tropical depression na ini. Kaso hapon low pressure area pa sa noon ni kaso bang madaling araw ay nabilog nga po ito yung tropical depression at tigapod nga ni Poning Lani. Ay, very good. Okay, so expect perang aldawin hanggang sa aga no tabi Sir Melvin ano? Ang Miyerkules pa ang uran. Apo Sir Henry, ito pong mga pag-oran-oran na ini ay pag-expected hanggang sa aga po ni epekto ng trapo kaya ng intertropical convergence o no ITCC. I see ano. Pero mantinido sa signal number 1 itong area kang Masbate na facing Samar ano tabi Sir Melvin? Opo, Pasok ka ba? tama po. Ito pong tropical cyclone wind signal number 1 ay nakabandera pa rin po. Di po sa may parte kang Sorcam portion kang Masbate, particularly sa bayan kang Pio, Bigorpo, sa Pahingan, Palanas, Timasalang, Oson, Mobo, Milagros, Aba. Mandaon, Esperanza, Placer, Kawayan at Balod. Ayon. Okay. Sige tabi. Salamaton tabi Sir Melvin. Maingat ka mo diyan sa Pag-asa. Mabuhay po ka mo. Salamat din Sir Henry asin sa mga taga DCGP. Mabuhay po kaya. Alright. Iyan tabi mga tugang ang latest ano kan bagyong Silani diyan po sa Pag-asa, Legazpi ano. Tangon yan mga tugang ining oras na ini na namamatay ang tangon yan ini po resulta po ini kang kuan ha. Resulta po ini kang sabi nga ni trough kang low pressure na namamatian mo niyan. Okay? Politics is a dirty game. Sabi ni Engineer Mer. Iyo ba ya, adi? Nagkakurtaan baga. Diba? Ang ano ini, ata, kundi mo kaya ang ururon sa politika, dahil na kita magbuntog, mati talaga ang ulaban ka ba? Hello? Hello, maraming hapon po. Marin hapon. Pwede po mag-grade. Ay, pwede po. Grade ko po so ina ko. Happy 75th birthday po. Opo. Si Mrs. Salus L. Bitancur. Oo. Hi, riningon yan. Yung pwede sa muya sa itaas ng alam ko. Luz Bitangkor. Salus. 73rd birthday niya ngunyan. 75th. 75. 75. Lakoton. Inulit pa. Nagdadamog si mama mo ngunyan. Ikso. Ingin ko naman sa taas ng gudang Anpigin ang gugay ako man sa nadi. hindi ako nagdang po sa imo. Ang galing ko. Saropa. Saropa. Iyo. Ang nadamog ko, ang nasabutan ko, pagkatapos ko, pipundo niya na ang radyo. Yeah, nasa po masipino. Nasa po masipino. O, salamat, Pigo. Salamat, ha. Enjoy. Thank you. Happy birthday po kay Chalus Bitangkor ng barangay, ano nga na yan man Barangay 4, Sagmin, Albay District, Legazpi City. At saka, good afternoon tabi kay Father Paul Opemia, ang sakuyang amigo. Anhapot ni Father Paul. Juan, sabi kan mga gurang, anapot mo tabi padre, sabi kan mga gurang kampanong paligsok. Anapot sa ko ni Father Paul, nagfile ka na nga tabi kang COC mo, naghapot lang tabi, naghapot pa sa dapat lang. Ready pa tabi padre, handa pa kan mga abogado ko, kung akon makalaban kay Bungo. Hello, good afternoon. Hello, sir. Yes. I-combine mo man po ang cellphone mo sa gawin. Sagmin ka. Sagpon pa lang ka mo Barangay 4, di ba? Ha? Ang admin po, Barangay 5. Ang sagpon, 4. Bato. Ako 4 ka mo? Iyo po. Okay. Madadagit tayo mo si Kapitan Vileos. Iyo. Transfer mo sa sagpon. Okay. Salamat, Pigo. Mabuhay ka. Okay. O bueno, sa pagbabalik, mga tugang, sandali, kadakol kang reaksyon mo niya na hapon. Ma-commercial kita man, adi. So, pamilyang Singson nga ni sa Ilocos, nagtaralaban-laban
ang magparamilya sa politika, totoo man talaga. Iyon talaga yan ang kwenta sa politika. At tayo nga, mag-aturugang, mag-arama, di ba? Diyan sa Kamsurbaga ito, sa mga binay, magturugang. Kaya, dipisil. Nag-iiriwal, mga tugang dahilan sa politika. Kung ang pag-iriwal ng tao, halion sana, mga tugang asin, magkasurundo. Di ko ta kita yung magkanigong problema. Asin, bawasan ang pakararautan sa satuyang kapwa habang nangangampanya. Bawasan ang pagtuligsa, asin pagduhagi sa satuyang kalaban sa politika. Magiging maugma ko ta kita. Ang pagkatapos kang eleksyon, mag-arabrasahan, magkasinarabutan, i-congratulate ang gana, magayon na gawi-gawi nin tao. Asin ang pangultimo, iwasan ang paggasto nin kwarta sa panahon kan eleksyon na ipipaipit sa mga sample balot. Bata ang ngunyan baga, sa next year databi, pawara na so 20 pesos. Gano dahil naman, magiging sinsilyo. So 20 bagang bilog. Ang gigibon kayo naman, imbis na stapler sa sample balot, iti-tape na, scotch tape na. 20-20. Ya dapat ngunyan, suro 50 naman gayon. Pero look at, natabayata kay puhan kitang magtaunin kwarta. Kaya ako gusto ko tamaning itry iyan na. Makandidato ako, di ako mabuhing kwarta. Ano man ang buhi ang itaw kong kwarta? Diyan mo matitisting kung ano ang authentic decision of the ano yan, of our people. The authentic voice of the people. Kaya paano mo masabi na Vox Populi, Vox Dei? Dahil naman ang pagbugtak niya to sa satuyang posisyon kan mga nanggagana, was that a genuine, authentic people's decision? Di ba? Because kung dahil kwarta siguro, pwedeng sabihin, pero with that money that dictates sometimes our decision or affects our decision, mga tugang, questionable ang ibubugtak niya to, asin pigbubutuhan niya to sa pwesto. Pagkatapos, pag nakapwesto, anong gitataramunta? Ay di man yung kabugtaki. O, saka, aputan na sa diri mo, natatabinuto ta. Opo, nasa sabutan niya mo. Toskoy na lang po, wara pang paipit, Gcash na lang. Di man si Engineer Mir na iyo ba ka mani, adi, pipadara lang sa Gcash, nagmangno ko man, halabaw ng pila sa Kwan, Palawan. Sabi ni Father Paul, amen po. Yes, thank you, amigo. Mga sarawayon ka mo. Pigpapadagit din ako mo niya na hapon. Di ka daw kayo yan, basta kasi namin na high blood na, nakakaon kaya ako ngunyan ki. Hello? Hello po. Yes. Ay, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Pero kaya nakakaano naman kaya mo yan. Ang mga nagbabarakal kiboto. So, garo, pag nadaog, ay mga accept na daog siya. Paano ka manay? Mahulugon bagang... Ang mga butang timan. Oo. Ako pag may nagtaas sa kuya si Kwartas. Pag eleksyon, ito ako man panaka. Di ko man tupidagan sa ilinda. Yan, oo. Pero... Inubuto, susubuot ko. Di Yes, ako mabuto kasi niya para lang daw. iyo ba nga, kapag di mong pinapiling kaunti ba? Ako po, ito lagi akong Iyo ba nga? barangay kagawa dito. 4 na eleksyon ang linaog ko, dahil ako nadaog. Dahil lamang Iyo. ako nakatao kay Maskitesyo. Iyo, ara mo manay kung nata makulugon sa buot madaog. Maging magasto ka ki millions of pesos. Daog ka, makulugon mo talaga sa buot. Pag manay na so, di ka binuto tanda. Kung ang kulog kibot dyan, so kwarta mo na so inutang mo. Di ba ba nangungutang? Ako, dahil ko naranasan mag-tao kay Kwarta. Dahil mo na Iyo. ako sa taong pagta. Maray ka pa, no? Pirang bisis ka naging konsyal, dek, sa barangay. 4 Dek na ka nang... eleksyon. Oo. 4 na eleksyon linaog ko. Oo. Di ako po nagbababa sa ikatulong posisyon. Oh, marayong bagan Dahil sa akong imo. naka-ano. Dahil Marayo. ako Kung sabihin tabi manay, authentic ito na pagtuko mo sa pwesto ta, dahil ka kiilinuwas na ano man ang kwarta, ginusto ka talaga kan tao.
Yun po, oo, talaga. Opo. Sa mga ano kay ito, so pamilya man ni Adong, talagang iyo man ang servidor kasi yung maliwanag na pag-service sa bilog na Albay and Legazpi. Mabuhay. Kaya iyo yun. Opo, okay. Salamat po. Yan, ano ko sa nangangalat ako kanat, nagpaparabarayad sinda ki kwarta. Oh, nagpaparabarakal sinda ki boto. Ang apod Pag nadadaog, kaan. nagpaparangururog-ngurog. Anapod ka manay, pamasahe lamang. Ay, hindi. Pasiring mo sa polling center. Ano niya? So, mga butante, may jeep na niya duman, duman, sakay na duman. Natatama pa, Oo. Tapos pag guminana, then nag-perform. Pag dyan na Francis, ala, pakauna, yun Pag lang. nanggana, mali ang performance, pig para iriwal ta. Ayun. Okay. Yun lang po. Salamat Thank po. you. Salamat. Sabi ni Engineer Mir, Legazpi, some voters nowadays did not vote through their heart. Rather, they used their minds. Yung man ang gadadi. Guminamit ninisip. Asin day po guminamitin puso sa saindang pagdidesisyon. Dapat itimbangunin puso asin pag-iisip ang pagbubugtak sa pwesto sa maabot na Mayo. Mga tugang, puro-puro po niya tuwan sa tuyang pinagurunan ngunya na hapon. Alas 3:51 na. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business
Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. O garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey? Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Si Henry Maceda, ang pink mo baby. Oh yeah. Ang tunay na Pagmamahala ay mararamdaman na lahat kong nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay. para isayaw mo. Salamat ka sa inyong pagantabay. Mga tugang nili po sa inyong programa. Pasensya na ha. Sa mga text, buda, mga reactions, tayo ko po nagkabarasa. Buda tabi sa iba pa ninyong mga participation sa programa. Thank you for your participation. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry M. Kay Henry M. Kayo, bidang-bida. Salamat po. Mabuhay. Mga tugang, para po sa 2020 tong eleksyon. Iboto ang dapat, asin karapat dapat na tao, asin kandidato. To. Salamat po sa pangaran kang bilog na tropa Maniti, Ate A at saka Kuya A, si Arvin, si Angel at saka si Manit Totaniel, General Manager kang ano nga nito man eh? Riyaon mo sa may ano nga nito man eh? Ano nga nito? General Manager ka anong forward mo tabi Angel? General Manager. Nailing ko pati kasi manay Meli. Sweet na kasi naghahalat ki auto dyan sa may Kabangan. Pasiring naman sa endang kuhan. Pasiring naman sa endang business. Duman po sa enda sa Daraga Albay. Ayos. Ano nga sa warang ka man eh? Ano Angel? Ano nga yan? Ngaran? Ano? Hans Retro Diner. Yeah. Thank you. Goodbye, mabuhay.